Welcome to my YouTube channel. You blow my mind. I don't know if you know yet. Words all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that by now. Punta akong Daiso. May bibili na akong mga kailangan kong gamitin sa aking paglilinis. Hindi na malamig. Let us walk, walk, walk. Ako nakapambahay lang ako sila. Ano nila. Napaka-toys. Ay, ganda Bili ako ng konti lang naman. Cute. Madaming tao ngayon. Mag-tour muna tayo. Art box. Ano yung mga tao dito? Pag may nakita silang nagbibideo-video, biglang lilihis ng daan yan, mga yan. Takot. Takot mga yan sa video. Malapit lang yung Daiso dito sa bahay. Mga 2 to 3 minutes walk. Down to the Daiso. Bawal pa naman mag-cellphone dito, pero kaya lang. Pag ako talaga nahulog dito. Tataas muna ako. Hi guys! Tapos na ako mamili. Uy, ano? Hi guys! Hi guys! Okay, mag-start na tayo. Maglinis-linis! So, yung mga nabili ko, mga bote lang to. Dahil dito ko ililipat yung mga laman. Ay, yung mga matika, mga liquid ko, liquid. Gusto ko kasi uniform lahat ng mga lagayan ko. So, let us starting. Oh. Yan, may ilaw. Diba? So, start na tayo guys. Time-lapse na tayo. So, sama ko na siya guys. Ayan ang mga tissue, ay ang mga newspaper ko. Kasi kung wala yung newspaper, dedirekta dyan yan sa paint. It's so dirty. Kaya tanggalin na natin. Yan, marami pang nakalusot na mga buwa. Wala namang dagat dito, pero bakit may buhangin? Okay. Natanggal ko na siya. Ito yung sa ano namin, disposer, yung food waste disposer. Doon namin tinatapon yung mga pagkaning baboy. So, ginagrind niyan dyan. Ginagawa niyang smoothie. Diretso yan doon sa ano. Dyan. So, yun naman ang aming filter. Yung tubig namin. Ayun yung tubig. Yan. So, yan. Dyan sa ilalim siya nakakonect yung filter. Okay, so ang gagawin ko dito is ayan, kuskus ng konti. Saka ko siya i-arrange at i-organize ang aking mga mga gamit, mga casserole. Sobrang dami, pero tatapon ko na yung iba na hindi na siya maganda tingnan. Yan lahat ay bigay ng aking mother-in-law. Let's start na. So, nalagyan ko na siya ng bagong newspaper. Ibabal ko na tong mga, uunahin ko yung mga
Di ko masyadong ginagamit ng mga di ko masyadong ginagamit pero kailangan ko. Kaya di siya pwedeng itapon. Ito naman, parang pagoda. Bigay sa akin to ng aking mother-in-law. Dito naman sa aking mga liquid. Ayan. Mga stock man dyan yung mga vinegar ko. Mga sugar, mga parang pantry ko na siya, pantry. So, madumi na siya, kaya palitan ulit natin ng bagong newspaper. Tapos, i-organize natin siya. Lilipat ko siya sa mga lagayan na nabili ko sa Daiso. So, let's go to time-lapse. Palitan ng bagong newspaper, pero pupunasan ko muna siya. Hindi siya masyadong madumi, walang masyadong dumi. Pero pupunasan ko pa rin siya kasi may mga alikabok. Wala naman siyang masyadong dumi. Wala siyang masyadong mga stain kasi nga dumikit yan sa newspaper. Gagawin lang natin is pupunasan natin konti kasi may mga alikabok. Ayan, dito dumikit, 'di ba? Yung mga newspaper. So papalitan ko lang siya. And, bago na ulit yan. Ayun. Medyo mahaba to eh. Hanggang dun. So, dun nilalagay ko yung mga pang-kimchi na Tupperwares na hindi ko masyado mga gaanong ginagamit like daily use. Pero kailangan ko siya. Kaya di ko siya itatapon. Dun ko lang siya nilalagay sa mga sulok-sulok. So, kung may tatanong nyo kung ano yan, ako hindi ko din alam yan. Basta sabi, idikit ko lang daw dyan. Siguro pang pawala ng mga ano yan. Okay, so mag-start na ulit akong mag-linis. Punasan, patutuyuin ko muna siya kasi medyo basa pa. So, habang pinapatuyo ko siya, hugasan ko na yung mga boteng na bili ko. Kasi, nilipat ko sa mga maliliit na lagayan tong mga to. Toyo, lalaki. Easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily. But I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars, oh. I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking, you're sweet. You're falling into me, touch me, I swear. You would do anything that I want, so keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow. There's
can't have you. I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems that I don't tell anyone. Have I lost my perception? Feel like I wanna do something wrong now. Packing all your belongings. Say you wanna take some time, but if you say we'll meet again, why'd you have to take everything now? Baby, are you lying?